Good morning! Good morning, guys! Good morning, guys! Today is Friday! Na-prepare ko na. Konti lang. Konting mga damit na dadalhin namin sa Melby! I need to wake up like before 4 ng umaga. Kasi yung sundo namin 4:20 darating dito sa bahay. Naligo na ako't lahat and I'm wearing my onesie because it's so cold today. Yung nakuha ko from Zaful, it is I think a ano ba to? Penguin? Yan. Meron siyang pockets and then sa likod, guys, meron siyang zipper. Oops, you can't see. Basta meron siyang zipper kapag umihi ka. May zipper ka dyan. Back! Hindi pa ako nakapag-coffee kasi pagkagising ko, dumiretso ako sa shower, nagbihis, and then, well, nagbihis ako, kinuha ko na din yung mga sure ko na nadadalhin. And then later, i-go through ko yung closet ko. And see kung anong dadalhin talaga namin. Mahirap to kasi hindi kami mag-check-in ng luggage. Kasi sobrang ikli lang, guys, ng trip. Ano lang kami dun? Sabado, Linggo, Monday. So, 3 days lang kami dun. Yeah. Anyway, coffee muna tayo kasi coffee is life. Oh my gosh, ang dumi, besh. Kahapon to. Kita nyo ba? Siguro sa mga yung nawisik-wisik. Ito na naman yung Tagalog natin. Yung nagwisik-wisik nung nagluto kami kagabi ng burger steak. Speaking of burger steak, that's what I will eat today. Malapit na mag-11 eh. I think 10:36 na. And while I was getting ready, like, nasa shower ako kanina, nagbibihis ako, ito yung pinapanood ko, guys. Precious Hearts Romances presents Araw Gabi. Okay. Kain muna tayo. Coffee. Yum! Guys, ininit ko lang yung gravy ng burger steak kasi kanina paglabas niya galing sa fridge, ano lang talaga siya, guys, matigas. So, yan, ininit ko siya. Minicrowave ko, pero hindi gumana. So, as in, nilagay ko talaga siya sa maliit na pot. Ininit ko. Yan. Wala na kang kakain yan, kasi si Dan, di na yan kakain. So, ito na lang. While watching Araw Gabi. Kain, guys. Breakfast. Kain. Guys, I'm in my filming room. I will be filming a video. Itetest ko to, guys. Ito. Kasi matagal na sa akin to and hindi ko pa siya nagagamit. So, I wanted to use it pero I want to film it as well para first impression review. Ganun! Ito yung pang vacuum ng blackheads. Natapos ko yung parang medyo first part ng video na film ko kanina. Now, I will start packing. Asan yung bag namin? Hindi ko alam asan yung luggage namin, guys. Wait, parang nasa kabila ata. Sana hindi yung tinapon ni Dad. Kasi tapon na siya dun sa luggage ko. Sabi ko, wala namang ginagawang masama sa yung luggage ko. Sabi niya, itapon na natin to kasi ang tsaka daw. Sabi ko, ganda kaya ng luggage ko. Nasira kasi yun sa Pilipinas. Ito yung akin na gusto niya itapon. Si Dad parang magdadala lang ata ng malaking parang gym bag, gano'n. Sure, gym bag! Magpapack na sana ako eh. Dito pa yung mga damit. So, tupiin ko muna to kasi yung iba dito, yun yung dadalhin na Dan. So, tupiin muna tayo, guys. While manonood ng Araw Gabi. Hindi naman yan yung kanta nila. Pero yan lang yung lagi kong kinakanta. Iba naman yung kanta nila. Ah!
ito na talaga guys, totoo na talaga to. Magsa-start na tayo mag-pack. So, I have not all the clothes kasi parang maidadagdag pa ako. Kaya lang hindi ko alam kung magkakasya sa maliit kong luggage. Pero yeah, meron kami pupuntahan na birthday party. So, I need to bring my shoes from Muy Bien Bonita. Ito, and then I will be wearing this little black and white dress. And this coat. This. So, yeah. Good luck sa pag-pack, guys. Kasi makakapal yung mga damit. Okay. Let's pack. Yung ipapack ko is yung sure na dadalhin ko na talaga. Which is this. Yung dress, dadalhin ko talaga to. Yeah, kasi kailangan ko to. Isusuot ko to. And then yung coat. Ito yung coat na hindi ko pa nagamit. I got it from ASOS. Ito yung kinip ko guys na coat. Yan. Yan. Okay. Hindi to madali ipak. Oh my God. Hala. Uy, tignan mo siya. Wala na. Na-accumulate na niya yan. Siya na talaga. 7 kilos lang pa naman to. Okay. Wait. Actually, kukunin ko yung yung mga maliliit na bags namin pang travel. Ito. Bigay sa akin to ni Jen. Thank you, Jen. Yung birthday na pupuntahan namin, sa kanya to galing. Thank you, Jen. So, ito tama to. Lagay ko dyan. Yep. Okay. Tapos, lagay ko na din dito yung mga medyas at saka yung mga undergarments. Ayan. And then, ano pa? Pwede pa, may magkakasya pa. Ito, susuotin ko to bukas kasi, makapal na to. Ito yung mga ginagamit ko ng panloob, guys. Galing lang to ng Kmart. Ganito lang siya, oh. Kapag nagle-layer ako ng clothes ba kasi malamig. So, ito yung pinapanloob ko. Kasi fitted siya and tamang-tama lang siya. So, I'm bringing 2. Ito, nililayer ko din siya. So, 2 leggings, isang suotan lang. Ito yung galing kay Kmart din, yung sa kids na leggings. Dinodoble ko kasi malamig. Guys, magme-makeup lang ako kasi dumating yung package ko and i-film ko siya, unboxing video ba. And while nagme-makeup ako, ilalagay ko dito sa travel makeup bag ko yung mga gagamitin ko. That means yun na yung dadalhin ko na makeup, guys. Hindi ako padami-dami na dinadala na makeup. Yun yung trick na ginagawa ko. Yung last time na gagawin ko yung makeup ko before ako mag-travel, nire-ready ko yung travel pouch ko. Para doon ko na nilalagay yung mga ginagamit ko. Para in the moment talaga ba, alam mo talaga kung ano yung dadalhin mo. And I'm snacking as well this. Ito yung nabili namin sa Family Mart. Korean shop siya, guys. And hindi ko siya masyadong bet. Like, okay lang siya kasi potato chips. Gusto ko naman lahat ng potato chips. Hindi nga lang yung flavor niya. Hindi siya yung favorite ko na flavor. Pero okay pa rin. Kinakain ko pa rin siya. May makeup pala ako. Nakalimutan ko, nag-makeup pala ako kanina. This is what we have so far, guys. Meron kaming malaking luggage. Dadalhin namin yung malaking luggage kasi marami kaming dadalhin pabalik. And meron din naman kaming check-in na 15 kilos. So sabi nila, dalhin na lang natin yung malaking luggage kasi baka kapag marami tayong dala pabalik, baka makabili pa tayo ng luggage doon. Hindi pa namin plano bumili ng bago. So, dadalhin namin na lang namin siya. Wala pa siya masyadong laman. Actually, guys, ako okay na ako. Ito na. Kasi sabi ko, kapag nagkulang, bibili na lang ako dun, no? Pero, hindi naman to kulang. It's just enough. Pero usually kasi, nagpapack ako ng more. Pero ngayon, I was like, I'm gonna pack less. And ito na yung mga damit ko.
And yung susuotin ko bukas, it's ready. It's right there. So, yeah. Si Dan din. Yung susuotin niya nandito na. Ready na. Beanie ko pala. Okay. May mga beanie, scarf, gloves. Kasi manonood kami ng football, guys, bukas. So, bukas kami maglaland dun ng maaga. And then, hapon football. And then, gabi party. So, kailangan ko ipack tong mga to. Okay. Marami pala talaga. Tanggalin ko muna yung contacts ko. Uy, kaninang umaga pa to sa mata ko. Ayan guys, clinose ko na siya. Pero ilalagay ko dito yung skincare namin na nasa banyo pa. Ito, ready na din to i-close. Yeah. So, yan yung, hand carry ko. Hand carry namin. Maliit lang siya. Parang saan kami pupunta, no? Ito yung nilalagyan ko ng skincare namin, guys. Yung mga toiletries, ganyan. I think I got this from Gearbest. Yeah, I think Gearbest, guys. Wind blows, river flows. Char. Ito yung lagi kong dinadala talaga. Kasi maganda siya. Kasi ginaganyan mo lang siya. Hindi mo na siya kailangan tanggalin yung mga contents dyan. Dyan na lang. See, fold mo lang siyang ganyan. May lalagyan ka na ng toiletries. Tapos, kapag alis na kayo, ganyan. Tapos, i-close mo siyang ganyan. So, yeah. Bet ko siya. Marami silang kulay nito eh. I think Gearbest talaga yun, guys. Yeah. Hello, hello, people. Meron akong tail. Ang cute nitong onesie na to. Meron pa siyang hood, diba? Hello, people. Cooked corned beef? I'll have it in the hall. Sorry? I'll have it in the hall. Why? No. I'll cook it with cabbage. Okay. Ayaw mo sa ulam ko, Right? Nothing. I said nothing. Luto ako, guys, ng Delimundo garlic and chili. Corned beef. Lagyan ko siya ng cabbage kasi meron kaming natirang cabbage from... Are you naked? Yes, you are. Ingat-ingat sa mga background kasi nakahubad na naman. Ito, cabbage. Lagyan natin siya ng konti. Hello, you know what, babe? Nah. Do you want me to make the sweet potato? Do you want me to make a few? Sweet potato for snack. Still early. Do you want me to make sweet potato? Sweet potato chips. It's really good. Now? Alright, guys. We have our cabbage, our corned beef, garlic, and onion. I was watching a cooking video one time. Hindi ko na maalala kung kaninong video yun. Pero sabi, wag daw hintayin na sobrang mainit yung mantika before mo ilagay yung garlic. Dapat daw, hindi na muna siya masyadong mainit. Tapos ilagay mo yung garlic kasi daw mas lumalasa yung garlic. I started doing it and mas madaling bumabango yung garlic, guys, kapag ganun. So, yeah. I'm doing it that way na every time. Tingnan nyo yung corned beef, guys. Ang daming nag-build up na oil. Last time na nagluto ako nito, marami nagsabi sa inyo na sana tinanggal yung oil. So, ngayon, tatanggalin ko siya. Sayang kasi nakalagay na ako ng oil dun. Sana ito na lang yung ginamit ko. Pero, grabe, ang daming oil ni Delimundo, Wait. Saan natin nilalagay? Diyan ka muna. Lagyan na natin yung corned beef, guys. Ganito yung itsura niya, guys. Looking good. Looking good. And yung rice namin kakasalang lang kasi nakalimutan ko siya. Pero okay lang yan. Hindi ko na to, titimplahan pa ba to? Hindi na, kasi sobrang malasa na nitong corned beef, eh. Pero titikman ko siya. Feeling ko hindi na kailangan. I'm gonna put a monkey. A monkey. Big monkey. A big monkey. No, this tiny monkey. A small monkey. Buang. Guys, kain tayo, guys. Masarap siya. Si Dan, naubos na. Ang bilis niya kumain. Did you like it? I did. Masarap siya, guys, kasi garlic and chili to, diba? Medyo spicy. Masarap siya, guys. Tapos meron siyang parang sweetness from the cabbage char. Ganon. May ganon. Kain lang ako. Nagmask na ako. Tapos, after nito, siguro pupunta na kami sa bedroom. 7:03 na ng gabi. Kain tayo! Kain! Guys, episode 41 na tayo. And hanggang episode, 45. So, malapit na. But it's already 8:03 ng gabi. So, maya-maya tulog na ako, guys. Kasi sobrang aga ko pa bukas. Nagpa-alarm ako ng 3:15
8:50 ng umaga. Hindi na kasi ako magme-makeup bukas. Pagising ko, shower. And then, i-blow dry ko yung buhok ko and yun lang. And nakaubos ako ng isang beer. Gusto ko kasi mag-soft drinks kanina after ng corned beef. Tapos walang soft drinks. Kasi hindi nga kami nagsastock ng soft drinks sa bahay, diba? So, may nakita akong beer. Sabi ko, inumin ko nga yung beer. Tapos, ang sarap kasi ang lamig. Sobrang lamig. Naubos ko. Isa. May tama na. Tutulog na ako, guys. Anyway, thank you so much, guys, for watching. Please like this video if na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye, guys. Good night. Mwah. Good night. Good night.